Hello everyone, kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Deres TV Update. Panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito. At simulan natin. Dito po kaya Tito Sen na kung saan pinost nga po ng kanyang Facebook account mula sa Vicente C. Si Soto III, unveiling of mural, litran, cradle of saints, heroes, presidents, and leaders of our nation. Dios Patria Letran. So, ito po pala yung binahagi ni Tito Sen sa kanyang Instagram account, yung painting na kung saan ay kasama po siya. And, ayan nga po, o, oh, iginawad po kaya Tito Sen yung frame. Nakakatuwa lang, di ba? Na makita nakasama dito si Tito Sen. So sila po yung ating mga natatangi na leaders ano, ng ating nation. So nakakatuwa naman Tito Sen, di ba? So uh, natin si Tito Sen sa darating po na election. Alam niyo na yan. Eh. Samantalang talakay naman natin itong tungkol kay Dabber host Alan K. So yung naging show niya po dyan po sa Dabaw ay naging successful. Katunayan po niya and Ang dami po niyang napasaya na mga kadabar kids natin dyan. And uh, syempre ngayong araw, since live ang Itbulaga bukas, papauwi na po si Alan K. dito po sa Manila. And makikita niyo po dyan sa mga nasa screen po ninyong picture. Actually video ito, picture lang yung ibibahagi natin. Nasa biyahe na po siya papunta po dito sa Manila. So ingat ka Alan K. and syempre bawi ka ng lakas para meron ka ulit lakas para bukas. Para makapagpasaya naman ng mga Dabber Kids natin sa live ng Itbulaga So hindi natin sure kung si Bossing Bixoto ay present bukas Kasi alam naman natin na nasa vacation siya dyan sa Hong Kong Pwede rin na umuwi siya muna, diba? Hindi natin alam eh kung present ba siya Abangan na lang natin bukas, okay? Samantalang pag-usapan naman natin ang ganap kanina dyan sa Gimme5 Na kung saan meron po doon na humuhula 'di ba, yung nanalo po, yung nanalo sa final round. Parang uh, na, ano 'yun eh, nakita ko yung expression ni Main Mendoza doon and meron siyang sinabi na stress. Kasi yung yung uh, sumasagot, no, doon sa humuhula, grabe po yung pagsagot niya na hindi, hindi. Parang alam niyo, yun, nakaka-stress, 'di ba? Kaya po yung uh, humuhula parang nawawala, nami mental block, salip na makapag-isip siya, e eh, natataranta siya dahil sa sagot noong uh, ka-partner niya kaya nakita ko talaga yung expression ni Maine doon sinabi niya na stress siya And then, ginaya pa po siya ni Bossing Big Soto. ba diba? Nung closing gap na. Anyway, nanalo naman sila ng 20,000. Samantala, pag-usapan naman natin ang tungkol po dito sa binahagi ni Ted na post sa kanyang Facebook account. Tungkol na naman ito sa Itbulaga. Grabe, Ted. Ano? Hindi mo tinatanan ng Itbulaga. Hindi ba kayo pwedeng mamuhay na hindi nyo pinapakilama ng Itbulaga at ang TBJ? So, ito pong post niya ay tungkol sa Meral Meralco Theater na kung saan ay napabalita po noon na yun ang magiging uh, bagong studio ng Itbulaga. So ito po ang kanyang uh, sinabi no sa kanyang naturang post. Meralco Theater ayaw daw ipagamit sa Itbulaga. Nagsimula ang programa na itbulaga noong July 1, 2023 sa TV5 at marami agad ang pumuna. Sa naka napakaliit daw nitong studio particular ang masikip na stage at ilan lamang mga audience na kayang papasukin kumpara sa APT studio na napakalaki. Again, te, sabi nga po ni, in, ng isang uh, sa TBJ, hindi importante kung maliit o, marla, o malaki yung kanilang studio. As long as marami nilang napapasukin pasaya. Yan ang isiksik mo sa iyong kokote, okay? Sabi pa dito, umugong tuloy ang balibalitang lilipat daw sa Meralco Theater. Ang i e 80 na di umano ay kayang magpasok ng 1,000 katao binang audience. Sinasabi noong Pebrero daw, sila lilipat at naibalita pa ng ilang vloggers. Ngunit lumipas na ang ilang buwan pero nananatili sila sa kanilang maliit na studio maliit na studio. So, minamaliit mo ba yung studio na marami ang nakapagpasaya? Marami ang napapasaya at natutulungan? Aanhin mo yung napakalaking studio kung marami ang hindi tumatangkilik dito. Ayon sa ating mga reliable insider, yan ang sinabi niya, ay totoong i-renovate er ang Meralco Theater dahil sa kalumaan nito at kailangan nang i-upgrade ang instruktura upang makasabay sa modernong panahon. Ngunit, hindi daw totoo na lilipat dito ang EAT ng TBJ anytime soon. Maraming tumututol dito dahil magiging security risk ito sa buong Meralco Complex kung saan matatagpuan ang Meralco Theater. Dagdag pa daw ng kanilang insider source na pinalagan daw mismo ng mga opisyal at empleyado ng Meralco ang ediyang gawing daily studio ng EAT ang Meralco Theater dahil magiging magulo daw ang kanilang working place dismayado din di umano. Ayan na naman tayo sa di umano. No? Ang mga ito sa pagkuha ni MVP sa TBJ, lalo na ngayong may pinagdaraanan daw na financial crisis ang EAT na hindi ikinatuwa ng mga opisyal ng mga sister companies ng TV5. Kung ipaggamit daw sa EAT ang Meralco Theater sa anniversary ng TBJ bilang noon time host, sa July 29 ay isa ding malaking suntok sa buwan ayon sa ating source. So ang tanong ko naman Ted sa post mo ay anong pinaglalaban mo? Ang laki ng problema mo sa TBG at sa Itbulaga ah may share ka ba sa TBJ Production? Parang apektado apektado ka sa mga balita na lumalabas tungkol sa TBJ. Uh, ito lang yung lilinawin ko sa iyo ha. Ang daming sponsors na pumapasok sa Itbulaga. Marami ring ads count ang pumapasok sa kanila. And syempre, itong sinasabi mo na dumadaan sa financial crisis ang TBJ at ang Itbulaga, hindi ko nakikita yun sa Itbulaga eh. Kasi sa araw-araw na pinamimigay nila na papremyo, hindi ko makita yung sinasabi ninyo na naluluge na nag-struggle sa financial crisis. Hindi namin niya nakikita. Katunayan niya, napakalalaki ng papremyo yung ipinapamigay nila. Diba? So, ito mga pinagsasabi mo dito, ito yung akma at ah uh, tapit no sa nagsarang programa na sinusuportahan mo hindi pa pwedeng manahimik ka na lang diyan problema na ng TBJ kung ano man 'yong uh, uh, problema nila no ang pinagtataka ko lang bakit araw-araw ninyong tinitira ang TBJ at ang Itbulaga pero ang kagandahan dito kahit na pilit ninyong binababa ang Itbulaga lalo na po ang Tito Big and Joey ay nananatili pa rin sila sa taas plus mas lalo pa po silang itinataas. May kasabihan nga na kahit Anong pilit mo na ibaba no ang isang tao, ang isang programa, lalo itong tinataas eh. Kaya yung ginagawa mong yan, kung ako sa'yo, ituon mo na lang yan sa sarili mong kapakanan. Okay? Huwag mong problemahin yung problema ng itbulaga. Kasi labas ka na dun. Out ka na dun, wala kang share sa itbulaga at sa TBJ production. So hanggang dito na lamang pong update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.